Maulang weekend asahan sa ilang bahagi ng Hilaga at Gitnang Luzon. Alamin sa report. Bahagyang humina ang Typhoon Besing habang patuloy na lumalayo sa bansa. Inaasahang lalabas sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo ngayong weekend. Bukas, halos walang aasahang ulan sa malaking bahagi ng Luzon, maliban sa Cordillera, Mimaropa at ilang bahagi ng Bicol. Posible rin ang ulan sa linggo ng hapon sa ilang bahagi ng Cordillera, Cagayan Valley at sa mga probinsya ng Aurora, Quezon at Palawan. Samantala, dahil pa rin sa nararanasang epekto ng bagyo, apektado ng mga mangingisda sa Pangasinan. Mahigit isang linggo nang stranded ang mga fishing boat na ito dito sa Sual, Pangasinan. Ang paliwanag ng mga operators ay dahil na nga rin sa 50 nautical miles mula dito sa fish port ay matataas at malalakas ang alon na hindi kaya ng mga fishing boat. Kasi nandiyan pa rin yung kwan natin yung tawag na malalakas na pag-alon dati dahil sa dulot na to, yun po yung dahilan kaya nagkakaroon tayo ng big warning. Bago makapalaot, hihintayin ng mga mangingisda ang pahintulot na manggagaling sa Philippine Coast Guard. Malaking alon. Wala. Pag ganito o nga wala standby kami, walang kita. Hindi na nagbigay ng pahayag ang Philippine Coast Guard, bagamat sinabi nila na regular ang ginagawa nilang monitoring sa mga fishing boat na nananatili sa fish port. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.